Pagkasalita ni nanasyon nga napoluan, ipulong kayo, idi kalman laing. Idi kalman laeng manong name. Tada nag-text iti cellphone ko. Ore bakit? Kada ba cellphone ko, pag-text ko. Ore akong Facebook na, manong name. Tinasking kada pag-text ko, kada pagtawag ko. Kuna na ti text message, nanasyon. Nakidate manen, ito'y anak yo. Iti adda asawa na, nga lalaki. Nakaragragsak da. Pauna natin na itong anak ko. Di lang ata map-mapnik. Kano makirelasyon man. Aping ipilyan na ti adda asawa na. Namin ano nang inaramit ti kastoy. Indun kanot pa nagpatingga natin nga babae. Apay kayat mo anak ko ya. Ti makirelasyon ti adaanan ti asawa. Apay kayat mo ti mauawagan ti kirida, kamalala, other woman. Naimimas ka di. Ti basol nga ayat. Diyos ko. Kinon ko nakmanan aman namin no Jack Mariro. Dahito ti may katlo na panangaramid na. Dahil mo na manon nami. Ti amok idi ket barupay. Yung naladawan iti mamuak nga daagayam asawa na. Sa kapilitan ng baga kikuha ng isina na. Abi kami nga adda asawa ng tipilyan na. Ito kanong tanaragragsak. Pakaragsakan na. Ay, Diyos ko, aya. Inton ka, ano, ya, Gina, nagpatingga ka. Didi may kadwa manong name inlimad na kanyak. Diya ka mo. Nga madawanin na kayo magakanyak. Napya kumamot, no awan sungsungbatan na. Nga madda. Apo na yun, manong. Dati napasamak, kinapinget na di babae, di Gina. Di asawa di lalaki na, nagpinanget da. Kat kakaasi idi ni Gina. Di pala ako magnagamat. Naging nga nagsina da, kaputa imadayo, di lalaki kinti pamilya na, napandanag na itadayo. Agnakam ka nga tamatan, anak. Nanang. Di ko na, agnakam ka nga tamatan ko, nak. Kaputa. Detoy. Kakaasikat na may anda di kambay. Api namin ayak, anak aya. No, adag kursunadan kang ka, kayat mong batan. Awang ka dito, agaram kang ka nga nawaya, teon asawa na. Nanang, adang mata. Abi ka sang isot pilyem. Tapno agasawa ka, tapno agsimpakan. Tapno adamat na apukok kang ka. Sikat tiburudek, kada kayo nga talog kakapsat. Duwa ka lalaki nauna. Ilang asawa da, nadadat sa baling nga lugar. Kat sikat na ba, ti kakaiso na nga babae nga anak ko. Di ka matlaga na akin. Diyak kayat lang. Di mo kayat ang anak. Diyak kayat. Apay. Wala na, diyak kayat nga mapututan nak, di kita adda asawa na. Isong orte ko, nakapilyam ti awan asawa na, tapno agasawa kayon, kit aganak kayon. Dahil talang mat ano, mga no, daura, adanton asawa mo, adanto pala, pakikapitam. Diyos ko, aya. Nangalalaam, tikas na nga aramid mo, anak ko. Awan ba't tikas na ka, naging kakabagyan tayo, na mahiling nga makikam kamalala. Di na kami namutragsak na, nanang. Dalamin kasagsak. Maragsakan nga kang aramid dakas, nagdakkalabasol deta iti Diyos. Di mo pakibiyangan, ti asawa, takit asawa. So, damat mayat na. Kit kayat mo mayat, tutupam mayat. So, nga sapay kumatagdangkam kan, agnagam ka kuman. Nanday, Jay, mano. Nakaawatak di text message, ako nanasyon, at lalaki nga kaginadate, di Gina, nga anak mo, ket nakaragragsak da, nga dahi talalaki ket addaanin iti asawa. Sa anak pa iti nga basta mamati dito yung text message. Ngayon nalado nga nagawin manong. Agpeso laki di, nga dala kakita kang kuwan, kadakwada. Agtrabaho mo, wibsina ti anak ko manong, napaadal ko mataiso na.
Naggraduar ti kolegyo, nakapasa ti board, nag-apply, nakastrek nga mga opisina. Yung data. Pagbalin na mo ta, kirita ti biyag na mano. Sa damanan ng text, dahito hindi may ikatlo no kasta. May ikatlo da ito yan, may ikatlo da ito yan, ngan pudno ata. Hindi agawid ni Gina manong. Nagkapuha, mapita ka lang. Nag-overtime kami na. Overtime ko lang. No, ito'y nakaawat ak ti text message kita alas 6:30. Dakay ka no, ti may isang restaurant. Nakaduan ti lalaki. Bakit tinalpas ka nga naman kat napang kayo nag-check-in? Hanggat takas ta. Papagpariso. Malong nga, bali, aglimang nga oras. Nanang, no anyaman ti may dandanon kada kayo, saan kayo ang mamatpati? Kasta mati sa uman idin. Han? Hang kayo mamatpati ko ng impudno. Di kayo mamatpati ko ng impudno. Intun ka ano panaglaki mo anak. Intun ka ano nga agsardeng ka nga agbaling ka kamalala, kabit, aggaagaw. Ako matirantak agagaw. Ako matirantak mga agaw. Di kahit nasawan, pudno. Nanang saan nga patpatyan di kita itetext da kada kayo. Sakti patyan nyo. Awan ti lalaki. Awan ti aking kabit kanyak. Kahit ko ti maturog. Ay, tanyang aro ti mabaling ko. Manong name kat baka katakot. Sa mesa. Isong matintag trabaho. Tanapaadal kong arudin. Ay, apo, intun ka ano yung atang. Agtal na ti anak ko. Ti kahit ko kumaakit agasawa. Nga da kumamit anak na. Agbaling apukok nga aywanak. Tadublyak iti mangpatakil ka nag itubig. Dati nakaragraksak. Kasanot kinadungok ka nagitan na ko. Maka mas dadungdungo akto ka nagiti apukok. Kastoy mat. Di namat ipalus nga sikok siguro at hamad nga may ikasar. Di ba kasikok kang kuwan at siya asawa. Nakmatin maturog. At sakbay nga maturog ka kagkararag ka kinapod Diyos. Nga ti kang runaan nga pasat ti kararag ko. Nasapay kumata masilawan ti panunot ni Gina. Sapay kumata isardeng nan ti agbalin nga kamalala. Lumuna ta ag dinamag manong name. Adumat kalakit nga rod ti chismuso kada chismusa kada marites di lugar mi man. Ada mapagkugatangin sa diyatiyanggi. Kada tatalo nga babakit nga pada nga agtutungtong, agchichismis. Ay. Kasyon. Anak mo mugatangan. Kumata nga kumati ko. Panglutok na tayo ginatang ko nga adubuik na karne manok. Ay, maya nga na iyo sa atin ka madubo karne manok. Matinula. Hambat nga road nga native kapsat. Ay, kasta. Kasala kang nga nayon sa akin na manadlado nga gawawid ni Gina ang anak mo. Ito ka ano nga agasawa. Pag-asawa mo dyan anak mo. Kasi yun, kitnay. Tilad na mga lalaki ti mangbembembang kengkuan. Ito dahi nga nangig ko manon name itinilyaw ko ti pata ka bakit kinusilapa. Ay, may saka pa lang nga ina, anak mo pa lang ni Gina. Karo akasyon, kada dahi na ti poder mo. Sino ti may ramraman nga may babay no saan nga sika nga ina. Pwede mo magbaga na ya? Ako ang bibiyang yo. Ne? Ito, higit pa nang advice mi laking ka, kasyon. Nga, bagbagam di anak mo. Tapos saan nga tultulong nga kirida. Apay naimas kami na iti kirida. Naimas ka dito, at kamalala na. Naimas ka dito, tinakta ko ngayat, no na. Empty tayo legal kuma. Panawang kayo. Kasyon! Baka kasta kamat namin, iti dapay lalangam. Baka iti si bibiyag pa lang di asawang kita, nakikam kamalala ka. Sikat imalaan, day G ng anak mo. Ang bibiyang nyo. Maltutan kay kuma. Surun kon manong ni.
Talaga masuro na. Huh. Dalakit ka ron manong naming kagurak na anak ko. Nukastang sumangpat, magbagak manin. Isa din mo kami ng teraramida makasta. Tilad nga lalaki pakisasarakam. Ano nga tilad nga lalaki pakisasarakam, magbagayo man ma. Nanang, awang bibiyang nyo. Ana, awang bibiyang kuking ka. Kaya nagtalo ka nga ron na, sumangpat ka nuno, ang kasera ka lalaki mo. Sikalat sarsalita, chismoso at chismosa dita. Di yung pagkibigyan nga babayan nyo tayo da. Ano kung magbibiyang da kanya, palpalamutin da. So oro man da kayo ta. Saan da ko ng biyangan? Taas akong timang palpalamot ka da kayo. Sa omon, awanan utang ka na yung baganakan. May samet na patak nga bakit manong name tinagbaling nga nasiyaan. Nasiyat ko nakgabuta. Napintas pa nagkisarita na. Amom, kasyon, kako nakata inaonak ng sika. No, talagang kayat mga tinggarin tikas na aramid ti anak mo. Aramidam ti amin na pamuspusan. Saan lang nga babaen ti pamagbagam. Taam mo, madarig ti tao sa nga dumungig ti pamagbaga. Hanga matukay tirik nada. Nanangor ti aramida kapsat. Ket kwa, padasim nga si Iman. Si Iman? Sukat ububra ako ng nagsisiim. Kita ano kaya't mga maduktalan ti kinapudno, duktalam. Mapanggay jay asidag ti pangbisidaan na, pagtrabahuan na. Ito na rumuar, surutem. Kasano nga rin no, adalugan jay pagluganan, lumugan. Di lumugan kamat. Kat no mamam sa dilo papalan na, kat no makita mo sa sino ti kasango na, no, kasinarak na, mabali mo matkasid garida nga bagbagaan. No saan nga dumngeg di babae, no saan nga dumngeg di anak mo, di di lalakit kasaritam. Ay, apo. Problema nga talaga. Do apikid di kami. At iburdag ko nga anak kat kastat arabid na. Ito ko masabaling ang papanan talagang panawak ni Gina. Kaya di mapagkakaligid ang mga anak mo. At yung matkartenda. Kada umanay nga tama ito kwarta mapagpletem. Ay. Ngayon siya kahit nga panahon ti anak ko aking gasang agbalbaliw. Agbalbaliw pa nga ta. Kahit batasig nga itong paling tibilin mo. Isingasing mo. Baring no, babayin ti kasta ang pamuspusan kita. Mapagsardin ko di kiti duwa. Ngayon na yaling-aling deta manong name ita sang kumat ngayon naramid. Aging kang itimay sa nga bigat. Adagtug-tug-tug. Mabit lang, umayakon. Idilokat ko tri daw. May isang babae nga nalapsat mo. Ape ka di anak ko. Dito ka di balay na Gina. Uwain, anak ko, tagnagan ti Gina. La, sumunod ka. Ngamawan ni Suna, amok ngawan. Pinastrik ko. Pinagtugaw ko. Inya mo muna ti bagina. Hulya tinagang ko na siya ti asawa ni Delphine. Sino nga Delphine? Ni Delphine ket asawa. Ngem kasinsinnarak na ni Gina. Kasinsinnarak ti anak ko, ti asawa. Uy, ada relasyon da. Kada nang orderan tamita walasan ko. Da kayo rin ang tagnanata. Ibagak ka da kayo tipod no. Nga may relasyon ti anak yo itadanan ti asawa. Mangriribok iti pamilya taking pamilya. Pagbagahan nyo kuwan ti anak yo. Ibilin nyo keng kuwan nga daywan nan ti asawa. Ni Delphine, adaywan nan ni Delphine.
Kat si kabalasan ko, binagbagam ka di matenta asawa. Saan nga nugutin? Awang kanot relasyon da. Tawang kanot may pakita ng ebidensya. So mabaling nga tinana. Pakibagayo kay ni Gina nga sardengan nan adaywan nan ti asawa. Tawad ti maaramid ni Delpin no saan nga kayat ni Gina. Kanong kaskas di nga itultuloy dit relasyon da. Adadakes sa mapasamak iti anak mo. Nakapanawen manunemi nga magsitsido ka nagpailaing. No saan ko kanong no saan kanong sardengan ni Gina ti asawa na. Ada kalundakes sa mapasamak ni Gina. Diyos ko. Nyo tiramidek. Ini mapasangpad ko ni Gina manunemi magkakingkuan. Asawa ni Delphine? Imay ditoy? Nga nangibilin nga magbaga-andak tapno ang daywak ni Delphine? Sino nga Delphine? Aw na mo nga Delphine nanang. Sapog, libak kakadibay laig. Apay kung nga nga amo, dahil nga babae, ti umumayan na. No di adda makakita kang ka, kada kayo. Kanipulpulong damat, iti dahil nga asawa ni Delphine. Nanang, babaan nyo lat taida ko nakmet. Awang bibiyang da kanyak, awang bibiyang da kanata. Wanang imaya mismo dito iti asawa ni Delphine. Nano saan mo ka nung adaywan, adadaka sa mapasama ka. Kaya't mo nga di ka adadaka sa mapasama ka. Gabo iti kinakamalalam, gabo iti kinaadrubuman mo. Nga damat da ka sa mapasama kanyak nginam, kaya't mo nga di, nga adadaka sa mapasama kanata nga adwa. Diya kaya't nanan. Kung di mo kaya, agtong pala ka. Adaywam, dayjay nga Delphine. Ngem kaskas di manunemi nga saan nga nagtungpal ti asawa. Saan nga nagtungpal ti anak ko. So nga tinaramid ko manunemi. Padasak na suroten. Manunemi nakitulag ak iti may isa nga tricycle driver. Nga saan ko amo, dinakbat amo mo. Ngem nagabam mo kami. Inistoryak ti amin. Kahit yung asawa na. Ada mapantayo si Iman. Kahit inton rumbar, kahit aglugan, surutan na ka dyan. When? Kasano no, kutsit pagluhanan na. Kahit tricycle lang dito, hata makamatan na. Wala nga, baring no saan nga kutsit. Baring no tricycle mat lang. Sige nga na, ngay manot arkila. Kasi kat mga ibaga barok. No manong nga oras ta. O mapanta ko maitan. Makadanon ta sadya, isakbay talas 5. Tunurumwaran di anak ko, surutem. No asidag lang di ayan na, di mano lang. Pangtid kayo tulat at talo gasot. Ay, nagadumalok. Umanahin titaw ko doa gasot. Sige na dun. Intan na na. Kasta nga ron tinapasamak ang mag-iso nga pag-alasinggo iti dumanong kami ti sangot ti pangopisinaan ti anak ko manong. Iti ta makita ka rumwar manong name ni Gina ay barok. Iso dahil ti anak ko. Sige na na. Awang matikot sa mga sondo kang kuwana. Ne, napat sa di terminal na kiti tricycle. Barok, surutem ha. Wala na. Surutem. Nandiyan naglugan na. Napanin? Surutem man ako, surutem. Napan iti may isang restaurant manong name. Ang sardang maten tricycle, barok. Na 22 kasot. Nagyamanak na na. Sino nga minadjay? Anak ko. Papal makisinsinara. Sige, inakon. Simre kak may iti restaurant, manong name. Sanda ka nadlaw. At akaduan ng lalaki. Dinanon na siguro ito itong restaurant. Agur order dan. Saan ko yung padlang da.
Idi pa mo anawen ti waiter manong nemi imasada kadakwada. Nakigtot ti anak ko. Nanang? Nanang mo? O, nanang ko. Ay, ngakit kinalaing yun. Nanang, di ka mag-iskandalo dito. Nakababain. Amoy ang malamabain. Siga lalaki. Dahil pinganitinagan mo. Uwan nanang. Dito ko nam, Gina, ngawan ti relasyon nyo. Ni Delpin kat asawa, ti kinasawa. Amom ka ni Barok nga imay jabalay ni bakit mo. Kinimbilin ng bagbagak ti anak ko, nga sardengan na kan. Nga no awan, no kaskasidi nga, makisinsinan ti anak ko. Ada kanudakis garamidan na iti anak ko. Uno ka na kayo, uno siya. Nalawag laon na yun. Kapod no. Kapod na nakita mismo na giniduwa nga bukal ti mata. Tanong sangkay pa lang agsina. Na itultuloy yun na ito yung list aferyo. Ipulong kayo. Ipulong kayo kinibaket mo, Delvin. Kalpasan na kit pimanawa kon balbali nga nangalak tricycle kit nagawid akong dito balay. Ay, apo. Baring no. Adanag na antinaramid ko. No di kumaro ah. Rabihin, di sumangpet, manunimit anak ko. Napangkailat ha? Hala, kaupat nga oras mo. Manipot na gawin na, upat nga oras na palabas. May nga oras yun di restaurant. Talo nga oras yun di hotel. Pauna yan ti aramid mo anak ko. May babin ka. Nanang, raksak ko dito eh. Hantang mabalik ang paridan, tiraksak ko. Raksak mo? Tinak ka lang basol ti Diyos? Pag nagragsak ang tagbasol? Anong rati babaling ko? Sumit kayat ko. Kayat mo? Orisang na siya? Nanang, kayat ko ti kasto. Ngayon di ka sumarte anak ko. Ada da ka sumapasama keng ka? Amo ka salak ni ti biyak ko. So, saan nakalata ng biyang na po natin? May nagsiim. Sinurod na kami. Pagkat sinurod na natuntunan. Tapno mapanik ni kakaroon. Nagkalawat kayo. Tanusan mo pa lang sardingan. Kit saan nakasardingan? Dahil nga, Delpin. Talagang ipulong kayo. Ipulong kayo. Kabigatan na manunemi mas daawak talasang iilik ni Delpin. Sumrek ka baro? Tugaw ka? Mas daawak kapin yung may ka. Di ba trabaho mo, opisina ka humay tang oras? Naghabdayak na nata. Tapno may kalakasrita. Tapno niya. Diyan na idanon di aramid yun. Di ba yung bagang ipulong kayo? Saan kayo nag-ipulpulong ta? Sardi nga akong tanak yun. Paiso barok. Sardi nga akong tanak. Sardi nga akong tanak yun. Ang ilagi pulpulong yan kinimisis ko. Ket dalagado. Naungat na jay. Nauyong na jay. Tama nga no, dadagas ng peso nga ramidan na kinigina. Puno ka na kayo. Puno ka niyak. So nga, manipod ito nga daw. Adaywa ko ni Gina. Basta saan kang ipulpulong? Lagit adaywa mo dyan akong mga lakaman sa bali kamalala mo. Tasjay. Saanin? Saan ko nasaktan pati asawa? Nagpinas di asawa. Napipinas kami Ginahan. Ububing lang amin ni Gina. Nagkapataw bubing. Napinas mo di asawa. Hindi kami tirason na eh. Medyo kunada kat makauma itong kalayon lang kamarong ka. Po, yakit hag na kalayon nga kwa ah. Depende kami di sagpaw na. No itakit sagpaw na kit kuros, kakubo. Tumaminsan na kit sagpaw matinti, tinunong ang tilapia. So marunong matinuri marunggay, basta lagi di saladang matin, di marunggay. Dakat masalsal ka marunggay. Wada, mamahal nga saladang di marunggay.
Nagaroon na no, da sabong na, di sabong at babaling na masalad na. Yung nabulong timorong gay maabraw lang ta. Iti sumangpit ni Gina manunemi madlaw kong agpupungtot. Agbato-batog. Tilad dati, tulidan. Hoy! Amo nga nagkasto na kita, sak bagger ka na kita nga likawen. Nabasol ko man na kita nga tugaw. Kadalami sa lapin nga ikusay-kusay mo. Bagtit. Paunay ka magtananan. Ano nga paunay ka magtananan? Ano ko magbasol ko? Basol ko? Dati imay ko panang dagtaka na kayo din. Awanan ni Delphin. Inchi na nakon. Dapat lang. Gapo ka na kayo. Sabi ko manggapo ka niya. Gapo ti pa nagipulong yo ita asawa na nung hanak ng isina. Datak ko nan. Kito, nagyamang kakit data hanak agipulungan. Ito nagipulong ngay. Sa dahin ng kanto, abigla na dyan nga babae. Intadalan mo, tapungot-pungutan na katatong-putong pa rin ako. Bagkungan na ako. Sa buyatan natin sa bidong no asido tarupam na makita. Nauyong ka na niya. Imbaga ni Henry. Sinong Henry? Ay, imbaga ni Delphin. Anak ko, gusto na ka din ti talo nga puro adanin ti asawa. Isarting mo di makikamala. Tay baro nga mangikasar ken kati ayatoy mon. Tay adda pala mangayat ken kay tilikudan nga talo nga lalaki ti nagpapasa ng bang ken ka. Ti pagyawanak manong nemiti may sa rabi ada na sang iili. Hanin pag nga rabi yun, ana. Istamot kang kanak ko. Ada ka din ni Gina. Ada. Umay ka kumapasyarin. Nga maguri ka. Ada asawam. Ay, umumpi na. Yung ni Gina kahit ko kang sawain. Nga maumum ka din pakasalitaan ni Gina. Didamag ko kahit ko. Nabit na pa yung nagsina ka na boyfriend na. Apay nga nagsina da, amom. Gapot adaanin ti asawa di boyfriend na. Iso nga, di na kaya tamarakrak ti pamilya na. Iso nga, nagsina da. Amo na may kamano na nga lalaki. Diyan mo. Naminadun ko na da. Dahil dyan ti ba yung katlo. Kaya't mo katilata ni Gina itilikodan ti amin. Kaya't ko. Basta laki dita. No, kasawa kami. Saan to nga makikam-kamalala. Kasanong nga rin baraw? No, aramid na lang talaga o redan asawa na. Saan nga tamad na. Sa anak to kurang kang kuha na. Ala, sumari ka, dumanong ka nga. Gina! Ano taga mo tayo? Alex. Gina, ada ni Alex. Sinisiim ko manong name ti panagdiga ni Alex. Yung kasalasan na nga maalok yung manong name ti anak ko. Agsubli-subli. Tulungan akman na. Alawan, bro. Ipastik mo lagi dito may mga pasyar kang kwan. Kaking ka manong name. Ngay ti may isang malam, nagamit na nga tuwa. Nagkuyo kayo man. Wala na. Gabatarapan ko sinundo ni Gina di opisina da. Awisak ngag-dinner. Ijal tabalayon ko na. Kahit take out ka bala tala. Tapos na makapagsasangot nga mga na. Lagit karon idasarin Gina. Takay na ang tagsukatak bihit. Nalasigin sak nga rodan. Naging kabayatan nga mang kami manunimi na. Kaya't kung ipakamuka na kayo nga itay laing kat inaklon na kon Gina. Yan ka naman na saya. Ano kasta? Araman ang mamit anak ko. Ti awan asawa na. Nanang baka nalalaing na ti awan asawa na. Nanalaing na tatad asawa na. Apay. It experience na. Gina. Adumutan din nagbaling nga babae ti biyag ko. Ngimsang ko yung asawa. Hindi ka sikat asawa. Hindi adumat batas mo. Bueno. No, kasanot laing di kiti lalaki nga bembangkin ka baka no nalalay nga. Kasanot ka mga tiyak. Agad pa umya na mo na anak ko.
Oh, Alex, umyan ka. Tsak di bang ipalubos ko. Uy, umyanak ka nun. Di umyan ka. Dakay kininanang tagkaida. Kabata, balo mat ni nanang. Ngayon, imyan nga talaga ni Alex manong name sa anak pala naturog. Nagdingdingig kag pala nga nagalingag aging gana nga nang mangig kon ti asog ken areng-eng ti anak ko. Apo, sa nakit ibaga, naglaing ka, Alex. Nalalaing ka nga amang yung digit talo ko na, oh. Sige. Nalaing na talaga ni Alex, mano. No, apikit ngamin at dati kasta nga pada nga babae manong name nga sapsapulan dati nalaing. Huwag. Handa panunutin manong name no illegal, no illicit, no legal. At nangasawain manong name ni Alex tinagbaling nga asawa ni Gina. Kaya nagbaling na siyat nga asawa, na siyat nga ama, na siyat nga manugang, kat saan nagbabawi ni Gina, nga nag-asawa kini Alex, gabuta talaga amap-mapnek kang kuana. Di mo kaya din anak ko, di makikamalala. Ay, nanang, amot na, tamap-mapnek ako mo, dadamot ni Alex. Alakit sabi ko, anak ko, tasamon tong aliputan ti asawa. Tapno saan nga mapuko, ti respeto kang kadagiti anak mo, dagiti apuko. Kentap no, naornos ka na ragsaklat at pamilya. Dito nga rin timburay ko pagkasalitaan, manong nemi, pagkasalitaan, seknan ti anak kong inauli. Iti pagyamyaman naglaunay, nagbalbaliwan. Kalpasan ti maikatlo, timteng ni Alex kadisudan ti nag-asawa, anak kagasat. Dito nga rin ti pagkasalitaan, nga nagimburay, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwak and panlaag, kadagiti pada ka nagbuya, more power to your program. Toy, narod, agyaman nga pagayam mo, cherererereren, tsak gaya maka-ishare. Ako man programa mong panana, dinamo to. Ay, apo. Toy, agyaman nga pagayam mo, na nasyon, kung kata isang dakman langin,